Guys, magandang buhay. Welcome back to our vlog. Today guys, samahan nyo kami. Gagawa kami ng fresh fruit melon juice. Yan. First guys, ito slicein natin. Refreshing guys kasi sobrang init sa panahon ngayon. Mayroon tayong powdered milk, evaporada milk. Tapos, instead of, wala akong condensed milk, kaya gagamit ako ng sugar. Yan guys, wait. Tanggalan muna natin ang buto guys. Thank you. Refreshing kasi sobrang init. Guys, summer na summer, maabot ng 42 degrees Celsius ang init. Kaya, kanya-kanya tayong isip ng paraan kung ano yung makaka-refresh sa atin. Since na season ngayon ng melon, Bango. Yan. Yan guys. Direct na lang natin. Spatula para wala nang gaanong maraming hugasan. Very simple lang guys. Pangtanggal lang talaga, pamatid uhaw. Yan. Yan guys. Ganito lang. Kayurin lang natin. Kakaskasin. Yan. Refreshing. Healthy na. Nakaka-refresh pa. Kaysa naman sa bibili tayo ng powder. May kamahalan. Hindi pa siya fresh. Lagay na natin guys. Yan guys, mayroon na siyang kanina, cold water. Direct ko na guys. Yan. Kaskas lang. Sa abot ng inyong makakaya. Joke lang. Yan, pahintulutan nyo ako guys na magpasalamat sa lahat ng mga loyal subscriber namin guys na walang iwanan, hindi nang iiwan. Maraming salamat sa pagtsatsagaan nyo sa amin guys. At huwag kayo mag-alala dahil loyal ron po kami. Yeah, babalikan namin ngayon. Yan, sa mga baguhan, huwag lang kayo magkalimot na mag-iwan ng bakas. Nang sa ganon kami ay babalik sa inyo. Kayo ay mabalikan. Yeah. Yan. Tulungan lang tayo guys. Wala tayong iwanan. Yan guys. Very simple. Oh my God, ano na nangyari? So easy. Okay, so guys. Yan na guys. Yeah. Ilalagay na natin yung powdered milk. Yeah. Nasa sa inyo yun guys kung anong gusto nyo, condensed milk ba or powdered milk ang gagamitin ninyo plus evap. Since na wala kaming condensed milk, gagamit kami ng sugar guys. Oh. Yan. So looking yummy na. Hindi pa nga tapos, masarap na. Yan. Kayong bahala guys kung anong gusto ninyo. Masyado bang matamis, katamtaman o no sugar. Kasi kami gusto namin may tamis. Ito yung guys, yung ibap natin. Ay, shock yun. Ayan. Matog ang kamay. Ayan, tapos ay pa yan. Yan. Ito na yun guys. Nakikita nyo na ba? How yummy? Tapos, lagyan natin guys ng Crush ice. yes. Pukpuk ice.
Joke. Yan. Para meron na tayong pang refreshing. Yan. Ang bilis lang guys, diba? Oh, meron na kayong pang refreshing guys. Mix lang kasi para ano matunaw yung asukal kasi since nawala kaming condensed milk, paulit-ulit ano. I'll use Sugar. yes. Oh my goodness. Refreshing. Final product. Sure. Fresh fruit melon juice. Refreshing. Yan. Wait lang. Wait lang. Meron pa bang kulang? Uh-huh. Yan. Yan. Show lang natin kung anong itsura. Joke. Up. Yan, refresh na guys. Oh my gosh. Medyo kalat ang area. Ay po. Yan. Yan. Fresh fruit. Fresh melon juice. Yan. Mm-hmm. And that's it for today guys. Thank you for watching. Refresh na tayo guys. Ready God to bless drink us na. all. Thank you so much. Sana walang bitawan. Yeah. Mega shout out sa lahat. Thank you so much muna guys. Sa unang-una sa aking family na walang sawang suporta. Simi and family. Mama Alicia in Giwanon Taboylan, Cebu. Grace Collie channel, Arian Faye Lahat channel, Mikola Sisi channel, vlog, sorry. Amor Fortaleza Quali Vlogs, College thank Racing you. Channel. Maraming Yan. salamat po. Mary Ann Colivilla, thank you sis. At sa lahat ng aming subscriber, hindi ko namin kayo maisa-isa, lahat na kayo. Nais namin kayong pasasalamatan sa wala nyo pong sawang suporta sa amin. So na guys, make a toast. Toast. Yeah. God bless us all guys. Thank you so much. God bless us all. Bye.